O yun mga buddy, at nag-hornal na naman ang ating mabait na asawa. Yun. Yun, hornal siya mga buddy just because kailangan niya mag-hornal kasi siya ang tagabantay ng bahay. And yun, inayos sa sanina niya kasi gusto niyang magpasingot mga buddy sa dito sa bahay ni Kuya. Ay, ni Mimi. Sweldo ang iyang pagka-hornal girl. Mga 10,000 a month. Every kuha niya. And yun, ang aso na to, masyadong sweet. At si Angela ay masyadong mabait. Oh my God! Yun. Ganyan ang kanyang muka. Parang galit na galit. Oh no! Oh, yun. Si Tyron. Oh, nawag na siyang back up. Back up! Oh, kuhain na lang. Tyron! Oh, nawag na siyang back up mga buddy. Nawag na siyang back up. Wala na, finish na. Gusto ko mag-hornal mga buddy, tapos dili ko niya tugutan kay bisita daw ko daw sa bahay ni Mimi. Sa bahay ni Lola. So, yun. The Hornal Girl. So, ako pa-video-video lamang. So, makita ninyo na sa YouTube mga buddy, and let's rock the roll and roll the rock. Ganda niya mga buddy, no? Dalawa silang nag-hornal. Tapos, ako, pa-video-video lang. Yeah! Okay. So, yun mga buddy. Naging mo og cinematic video para kay Angela. Umana na siya mga buddy. Padulong na siya mag kaluoy. Napaslutan niya ang kamot mga buddy. Oh no! It's
time to hugas their kamay. We are done. So we are done making a film. Bali, gumawa ako ng Angela, Sparago, Cutie, and BC. Uy! Lala, pasyente na po. Busy na siya. Busy na siya mga buddy. 5:20 na daw. Puso na ko niya pa uli on. And yun lang.